by telling people His 7 feasts. Therefore, hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas. Hello. Welcome po sa ating programang The Bible Cafe. Si Pastor Ram Gambo po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. At for the meantime, broadcasting dito po sa ating Las Vegas Satellite Studio. At first and foremost ay salamat sa ating Panginoong Yahweh ay yung makakapag-broadcast po tayo for this Tuesday episode. And our apology sa lahat ng mga nag-abang ganun ba sa Tagalog yun? For those who waited sa ating episode yesterday, unfortunately ay wala sa control natin, even sa ating mga kaibigan dyan sa Leader News Philippines, at we were not able to broadcast. Yun po ang kamaong azero kasi wala din po tayo kahapon eh. Anyways, salamat. At today, we can continue. Ito pong ating ginagawang pag-aaral ng ating Panginoon, salita ng ating Panginoon, and also sa ating usual na interaction at mga question and answers. Salamat. At today we can do that. Anyways, ang importante ay yung it's good to know na kami po ay that you actually waited and asked na meron bang Bible Cafe ngayon. That means you are there with us waiting. May mga may mga usual o yung Bible Cafe community natin. Parang hindi kumpleto yung araw kasi kung wala tayong Bible Cafe. It's becoming pumupunta sa ganun na routine natin po. I understand. Ako rin po ay na-miss ko ang program natin kahapon. Ayan, at again, welcome everyone. Good day, good morning, good afternoon. Kung saan man po kayo nanonood at this time, welcome again sa ating pong program na The Bible Cafe. And momentarily, I will give my pasasalamat sa party kahapon dyan sa church by CMI family. Salamat sa bawat isa sa inyo. Anyway, sa aking mga kasama dyan sa Baguio, anong balita dyan? Ano na bang oras natin dyan? Ayan, good morning po. Unang-una sa inyo dyan, Pastor Ram. Ang oras po natin dito ay Bible Cafe Time na. Alright. Welcome po sa ating lahat, mga kapatiran, mga kaibigan, sa ating pong Tuesday episode ng ating programang The Bible Cafe. So far, dito po sa Baguio City ay, if I'm not mistaken, parang isang beses ko lang po, Pastor, nakita yung yung araw sa buwan po na ito. So, straight po talaga yung ulan, ang kapal ng fog dito po sa Baguio City. But salamat sa Panginoon dahil patuloy po niyang iniingatan ang bawat isa. At least dito po sa mga kapatiran sa CC Baguio. At sa lahat din po ng mga sumusubaybay sa atin sa mga oras na ito, we continue to encourage you po that to interact with us sa mga katanungan po niyo, clarifications regarding the Word of God. Alright, si
Brother Andy po ito. At maya-maya magkakaroon din po tayo ng ating Bible study dito po sa Book of Proverbs. Right? Book of Proverbs chapter 12. Pakihanda lang po ang inyong mga Bible so that you can read with us and see the text kung saan po manggagaling ating pag-aaralan. At nandito rin po si Brother Joseph na babati din po sa atin. Ayan, magandang gabi po sa inyo lahat at good morning dyan, Pastor. Yes. Ayan. Salamat po. Salamat po sa ating Panginoong Yahweh at nakadalo pong muli dito sa ating Bible Study Live. Alright. Bible Cafe. Yes. Ayan. Sige po, at ito po babasahin din po sa atin as what I've said ni Brother Joseph yung ating pong pag-aaralan na book of or na scripture sa gabi pong ito sa Book of Proverbs chapter 12 verses 12 to 16. Again, Proverbs 12 verses 12 to 16. Ayan. Kung nandiyan na po kayo, hawak na niyo inyong mga Biblia, tayo po ay sabay po kayong magbasa sa akin. Yan po, sa Proverbs chapter 12, verse 12 to 16. Yan. Sa verse 12, the wicked desireth the net of evil men, but the root of the righteous yielded fruit. The wicked is snared by the transgression of his lips, but the just shall come out of trouble. A man shall be satisfied with good by the fruit of his mouth, and the recompense of the man's hands shall be rendered unto him. The way of the fool is right in his own eyes, but he hath hearkened unto counsel is wise. Sa 16, a fool's wrath is presently known, but a prudent man covereth shame. Ayan. Ayan, maraming salamat po, Brother Joseph, sa pagkabasa ng ating pag-aaral. Now, balik po muna dyan sa inyo, Pastor Rob. Yes, all right. Salamat, Brother Joseph, for reading our text, Proverb of the Day. Dito, basically, yung wicked comparing to a righteous person. Ano po? Ang sabi niya sa verse 12, the wicked covet the catch of evil men, but the root of the righteous yields fruit. Una-una, yung mga wicked daw ay they covet. Parang they want to have what yung catch of the evil man. Yung catch of evil men kasi, ito yung mga gain nila, yung mga, halimbawa, yung politician na corrupt, evil yan eh. At makita mo, mapatayo niya yung kanyang mansyon, kita mo yung mga sasakyan niya, at they're having all kinds of, sabihin na nating good time, yung shopping and everything, mga all kinds of material things. Ayan ang bunga ng evil man. Itong mga wicked naman ay gusto rin nilang to have those things, to have that kind of life. Wala pong pinagkaiba yung dalawa. Pero kung dadalhin natin sa panahon natin ngayon, ay meaning na tayo, hindi po tayong wicked, we should not covet, we should not desire the things that people around us have and are having. Ibig ko sabihin, halimbawa, kung merong isang napakagandang sasakyan o magandang bahay, we should not immediately wanna have those things also. Opo, yes. Because baka yung kanilang kaparaanan is actually from evil ways. Hindi po basta-basta na dinidesire yung mga nakikita nating mga kapwa-tao na they have, or position man yan or anything like that. Dahil we wanna stay to who we are. We wanna live a life na wala pong halong panloloko, pandaraya, or even compromise, lalong-lalo na sa ating pong mga pag-worship at service natin kay Yahweh. We should always make that as our priority para hindi po tayo
maging maitulad sa isang wicked person. Yan. Kaya ang ganda no po ang Biblia or ang proverb ay always place that protection sa atin na ikaw ay kakaiba ka. Do not be just like anyone dyan sa mga nakikita natin. Yun ang sabi niya, the wicked daw, kinukubet niya. Gusto niya rin magkaroon kung ano yung mga meron ang mga evil man. And then ang sabi niya, but the root of the righteous yields fruit. Kanina, inumpara niya yung figurative language, yung catch ay yung parang pag nangingisda ka, yun ang catch kasi. Ngayon naman, dito sa second line niya, but the root of the righteous, ito naman, pagtatanim naman. Siyempre, pag magtanim ka, you don't harvest the next day. Kundi siyempre, pag ikaw ay meron kang tinanim, you water it, yan, alagaan mo yan, you till it, hanggang siya ay mamunga. Kaya kung ano man yung ginagawa ng isang righteous na tao, anything that you do, ay meron pong magkakabunga po yan eventually. So, wag mainip, kumbaga, you just do whatever you supposed to be doing, eventually magkakaroon po ng bunga yan. Yan naman ang righteous. Malinis pa yung kamay natin sa anumang compromise or ungodly ways na nangyari. 13, sabi po niya, the wicked is ensnared by the transgression of his lips, but the righteous will come to trouble. Ito po yung wicked daw ay siya mismo ang mapapahamak sa kanyang mga pananalita. At obviously, ang wicked ay hindi niya binabantayan, hindi niya nababantayan ang kanyang pananalita. So eventually siya mismo ay mapapahamak siya sa mga bagay na lumalabas sa kanyang bibig. But the righteous will come to trouble. Unlike the righteous naman, siyempre ang righteous selects kung ano po yung lumalabas sa kanyang bibig. So sa mga unnecessary trouble ay siya po ay malaya, free po siya sa mga unnecessary troubles just because for the reason na binabantayan niya ang kanyang pananalita. Yun po ang kaibahan ng dalawa. And then sa 14, sabi niya, a man will be satisfied with good by the fruit of his mouth, and the recompense of man's hands will be rendered to him. I see this as hindi po sila antithetic. Kumbaga, there is one will benefit from what he is doing and another will benefit from another doing. Yung isa sa kanyang pananalita. Halimbawa, kung ang trabaho mo ay to explain or to say things, doon ka magkakaroon ng fruit, sabi niya. A man will be satisfied with good by the fruit of his mouth. Doon manggagaling kung sa pananalita mo, doon manggagaling ang that will satisfy you. Okay. And the recompense of man's hands will be rendered to him. Kung naman ikaw ay hands-on ka, kumbaga, yung gawa mo o yung ginawa mo ay doon naman yung magiging return sa iyo. So, basically, kung titingnan po natin ito, sa panahon naman natin, tayong mga Kristiyano, kung ano man yung gift na binigay ng ating Panginoong Yahweh sa atin, kung ano man yung gift na nag-ooperate tayo, just continue doing that because eventually, may fruit po yan or eventually may recompensation yan, ma-recompense sa atin. Ayan, hindi po yung just because you're doing something pero makita mo yung kapwa mananampalataya ay nagbe-bear siya ng fruit doon sa ginagawa niya. All of a sudden, gusto mo na rin gawin yon when iba naman yung pinapagawa sa atin ng ating Panginoon. So just stay lang kung saan po yung natin, yung structure natin at kung saan yung gift na ibinigay ng ating Panginoon.
Yahweh. Eventually, they will both they will both bring fruits. And then sa 15, verse 15 ng Proverbs chapter 12, the way of a fool is right in his own eyes, but he who heeds counsel is wise. So ito, antithetic po ito. Yes. Comparison naman. Ang sabi niya, the way of a fool is right in his own eyes. So meaning, ang isang fool daw, well, let's define muna kung ano po yung fool. Ang fool is a person na he only sees yung immediate, yung ngayon lang, pero hindi niya nakikita yung eventually yung magiging consequence ng kanyang ginagawa. So hindi siya kumbaga nearsighted siya, hindi na niya tinitingnan yung mas malayo pa. So ang fool, basta sa kanya na-declare niya tama yung ginagawa niya ngayon, hindi na siya makikinig sa counsel ng others. Para sa kanya, tama na yun. Basta ako, tama itong ginagawa ko, sasabihin ng fool. Pero ang katotohanan, eventually, ay magmamali yon, hindi tama. May maapektuhan or hindi man tama sa harapan ng ating Panginoon. Basta sa kanya, dineclare niya, tama sa kanya yon. Kaya nga, ang sabi niya, the way of a fool is right in his own eyes. Only in his own eyes, para sa kanya lang. Pero hindi naman. But he who heeds counsel is wise. Ngayon naman yung wise na tao ay marunong siyang makinig kung ano yung idea ng mga ibang tao na nakapalibot sa kanya. Because we select. Number one ay kung idadali natin sa konteksto natin, yung mga mananampalataya. Doon, meron tayong ears to listen naman. Hindi yung basta sa akin, tama ito. Ganyan. Yun na yung ginagawa mo. Pero all along, mali naman. And then, ang last verse po, verse 16, a fool's wrath is known at once, but a prudent man covers shame. Ito naman, pag tayo ay galit, pag galit ang fool, ay immediately ilalabas niya. Pwede siya magsalita o pwede siya maging violente. Ilalabas niya kagad yung kanyang pagka-dismaya o hindi approve sa kanya ang mga narinig niya o mga nangyayari. Bagay yung sa Tagalog pa yung skandaloso. Tama ba? Skandaloso yung makikita mo kagad merong kaguluhan. Pero yung prudent man daw, sabi, but a prudent man covers shame. Baga, ihuhold niya yung pagkadismaya niya o yung against siya sa mga nangyayari. Alam niyang i-hold yan. And then, at the proper time, ay pwede niyang sabihin na. Hindi yung mag-flare up, manggugulo siya dahil something is not, something hindi approved sa kanya ay nangyayari dyan. Yun ang difference ng fool. Anong sabi niya? A fool's wrath is known at once. Immediately, lalabas yan yung galit niya. But a prudent man covers shame. Ayan, nawata. We belong dun sa pagiging prudent. Ano po? Actually, maraming maraming ways na you can express yung wrath mo. And sometimes, mag-iba yung ng face mo or something, yung pananalita mo, or even sa action mo. Siguro kung prudent ka, you just hold everything until sa proper time you can express yung pagka-dismaya mo and everything. Yun po ang ating proverb of the day. Nawa ay nakita natin yung mga gustong i-convey ng ating Panginoong Yahweh through Solomon sa atin. At hopefully also we found ourselves as we listen dito more sa prudent o sa righteous more than dito sa fool or sa wicked person. Yan po ang ating proverb of the day. Salamat po. Ayan. Salamat din po, Pastor Ram, sa kapaliwanagan ng ating pong proverb of the day dito po sa Proverbs 12 verses 12 to 16. Basically, yung mga
thoughts po dito. Actually, from time to time, napapaalalahanan po tayo dito from time to time, naririnig po natin ito in different words. Ano po, nakagaya na lang ng sabi po niya, the wicked is ensnared by transgression of his lips, but the righteous will come through trouble. From time to time, ano po, even from the book of Genesis through even sa mga sulat in the New Testament, at iniba lang po ang pagkasabi na kung ano yung ginawa natin ay babalik din po yan sa atin. And what a beautiful reminder po, no, na sa atin po ngayon na bilang mga Kristiyano ay nawa magpatuloy lang po tayo sa ating ginagawa, at kung may mga at kung ano man po yung mga mabuting mga bagay na ginagawa natin yesterday, hopefully mahigitan pa po natin yan sa araw sa araw ngayon at sa darating pa po ng mga araw. At ang isang nangusap po dito rin sa akin, Pastor Ram, personally, ay itong verse 16 na sabi po niya, a fool's wrath is known at once, but a prudent man covers shame. Kumbaga, hindi niya po, like what Pastor Ram said, hindi niya po kagad nilalabas kung ano yung nasa sa loobin po niya, whether galit man or whether sama ng loob. Ano po, hindi niya kagad ito nilalabas. Kumbaga, it ministered to me po that wise men, somehow related po sa sinabi ni Pastor Ram, na hindi sila kagad nag-release ng words, ano po, kundi naghahanap sila ng magandang timing. Kumbaga, sa isang sitwasyon man, for example, na mayroong nang offend na tao sa kanya or may maling nagawa yung isang tao sa kanya, hindi siya kaagad basta-basta na lang right there and then ay ipapaalam niya. Ito yung may naisulat po ako dito na words spoken in the right season are more productive. Ano po? Napakaganda po nun kung makita natin yung ito yung timing na sasabihin ko na. Ayan, mas ano po yun, mas maraming ma-accomplish. Ano po, Brother Joseph. By the way, si Brother Manny dito rin po joining us. Salamat sa Panginoon at nakahabol po si Brother Manny sa ating episode. Any additional din po doon? Questions perhaps sa atin po, Brother Manny or Brother Joseph dito po sa Book of Proverbs? Mamati ka muna, Brother Manny. Kutubig po. Mga televiewers and tagapagpakinig ay mapagpalang panunood at pakikinig sa salita ng ating Panginoon. Ayan. Alright. So any other thoughts po dito, Brother Joseph, Brother Manny, before we greet ang ating mga kapatiran? Baka may mga follow-up questions po tayo or anything na gusto po natin i-clarify dito sa na-explain po sa atin ni Pastor Ram. Ito ron po yung nangusap din sa akin dito sa verse 12, Pastor Ram, nasabi dito, but the root of the righteous yields fruit. Gaya po ng sinabi ng Panginoon po, Pastor Ram, na you will know them by their fruit. Ano po, Pastor Ram, yung pwede pa nating mai-extend sa ating buhay na hindi lang yung pakikitungo natin sa ibang tao, yung mga kapitbahay po natin, yung magandang gawa natin sa kanila. Ano pa yung pwede nating i-extend, Pastor Ram, na mas lalo para nila tayong makilala na tayo ay nananampalataya sa ating Panginoon po. Yun lang po, Pastor. Well, ang para makilala lang nila tayo, ay that should not be our consciousness. Kasi pag we think too much para lang maging witness tayo, baka we can actually operate under sa flesh, yung tinatawag na law. Kasi number one, ito yung maraming kamalian ng mga nag-a-attend ng church. O sabihin natin, akala nila sila yung mga Kristiyano. Masyadong focus dun sa paano sila mag-witness. Paano sila maging mag-serve sa church. Pero nakakalimutan nila yung pinakauna nilang dapat gawin, yung maging righteous at maging godly. Yun ang unang-una. Kasi pag ikaw ay righteous at godly, walang pakitang tao. Wala ka nang nire-ready pa kung ano dapat ang makita ng mga tao sa'yo. Mapagod yan. At eventually, darating ang tao sa magsasawa siya. Kasi sasabihin niya,
ano ba to? Ang dami kong ginagawa at saka ang daming ang pagpipigil na ginagawa ko sa sarili ko. Tapos ganito pa ang ano nila sa akin. Ayun na yun. Darating dun sa puntong yun. Ang pagiging Kristiyano ay we should be content. Dapat satisfied tayo, dapat joyful tayo in itself. May makakapansin sa atin o wala, we should be joyful and satisfied, ika nga. May contentment ang pagiging Kristiyano. Yes. Amen. Tayo bilang mga asin, ika nga, sa scriptures, bilang mga asin, let them be thirsty to what they see in us. Opo. Pero hindi tayo focus na dapat makita nila na tayo maayos. No. That's secondary yan eh. Na eventually, mauuhaw sila at sasabihin nila, ay gusto kong maging ganun na klaseng tao. Tayo, hindi man tayo nagle-labor. Baga, we are just following what the Holy Spirit is leading ang ating mga buhay. Ganun yan, dapat natural siya. Whether may maniniwala sa pagiging Kristiyano mo o wala, it doesn't matter. Importante, Kristiyano tayo. Ayan. At saka itong fruit na ito, ang tinutukoy niya sa verse 12, ang fruit nito ay yung hanap buhay. Hindi naman ito fruit na tinatawag nating mga evangelism. Walang gano'n. Ang fruit dito ay yung, bawa tayo, simple nagtrabaho tayo ng pinayaran ka ng 200 pesos a day. Nagtrabaho ka. And then at the end of the day, bibigyan ka ng 200. Opo. So, ay, nawala tayong konti, no? Yes, Yun yes. ang fruit. Yun naman yung catch. Ayun, pera din ang pinag-uusapan dito. Yung mga makikita nating karangyaan ng mga tao dyan sa paligid natin. Yun. Okay. Pastor, I remember at one time, I think dito rin po rin sa Book of Proverbs nating inaaral that you said that, actually I shared it also last Sunday na even when we talk to our fellow brethren, it is also already a ministry to them na na-afflict po natin yung kanilang mga, kaluluwa or spirito po nila na mas laro silang nainganyo, na-encourage. Yes. So my question is, kasi in connection dito kasi may mga part dito na pananalita po, especially sa verse 13. Sometimes po kasi na minsan yung kaisipan na yun na I should minister to my brethren by the words na sasabihin ko, how can we maintain that yung kaisipan po na yun, because sometimes it's so easy to na mawala po yun sa ating focus. Alin ang mawawala? Yung like for example na ang kaisipan ko ngayon, I want to, kumbaga andun ako sa kaisipan na I will minister to my brethren even sa aking pananalita. But sometimes po unknowingly ay nawawala, nakakalimutan ko po yung part na yun. For example, kung ganun po, Pastor. So how can I maintain yung mentality po, if you have any, like in your perspective na mas ma-advise sa amin on how we can maintain yung kaisipan po na yon na to minister to my brethren on a daily basis. Ang alam ko dyan is yun na nga, be who you are. Kasi kung tayo talaga ay nililid ng ating Panginoong Banal na Espiritu sa pagkatao natin, sa pananalita natin, yun na yun eh. Yun na nga yung tinatawag na integrity. Na whether may kausap ka man o wala, o may nakakakita sa iyo o wala, you remain who you are, may integrity. Ang integrity ngayon yan ang magiging basis ng anong tawag dito, yung reputation naman natin. Kasi we don't live for the sake of maganda yung reputation natin. Mabibigatan tayo dyan eventually. Kasi marami tayong kilos na pagkitang tao, but it is not us. Pero once we start sa ating integrity, na yun, kahit we are just by ourselves, you still continue doing what you need to do. Paglabas mo ngayon, when you are before other people, you just continue your integrity, maganda yung reputation mo
na nakikita nila. So, hindi yung panlabas. Ano yung sasabihin ng iba, ang unang-una. Just, unang-una is, who am I becoming? Ayan. Para hindi mabigat sa atin. Of course, dapat ay careful tayo para hindi tayo maging katitisuran, maging stumbling block ng anyone. Pero most of all ay we have to be real kung sino talaga tayo. Kasi ang isang Kristiyano, may maniniwala sa kanyang buhay o wala. Ang importante, ligtas siya. Tingnan mo ang ating Panginoong Yeshua, kung masusubaybayan mo yung kanyang buhay dito. He did not live his life alone just for people to watch him. No, he made himself approved before the Father. Yun ang unang-una eh. Opo, yes. Yung ang ama kasi nakita niya, napapansin siya, pinagmamasdan siya 24/7. Eh yung mga tao, hindi naman. Ang mga tao, pag lalabas siya, doon lang siya nakikita. Pero hindi siya nakikita pag matulog na siya, pag mag-pray na siya, and everything. Walang idea ang mga tao. But he was approved. He was approved by the Father until the day na siya'y namatay sa cross at naging katanggap-tanggap ang kanyang pagbayad sa ating mga kasalanan. Yes. Yun. Napakagandang po nun sa atin mga kapatid, no? Na unahin natin na maging approved tayo sa ating Diyos Ama. In the sight of our God, more than dun sa approval ng ating mga kapwa-tao, mananampalataya man po or hindi mananampalataya. Ayan. At ang isa pa po dito na paalala din po sa atin, sabi niya sa verse 15 ay yung the fool is right in his own eyes, no? Kung kino-correct po tayo and nagkaroon tayo ng yung respond natin, although masakit yung correction, but yung respond natin is nakinig po tayo. It's a good sign na tayo pala ay hindi tayo fool, kundi we are candidate na maging wise dahil nakikinig po tayo sa advice ng ibang tao. I think very few lang po, no? If you would agree with me, Brother Joseph, Brother Manny, ang mga taong klaseng ganito na pag sinasabihan ay they consider it kung ano yung narinig po nila. Commonly, di ba? They usually, tumataas yung din nila. Bakit mo ako sinasabihan ng ganyan? Ganon din po, no? Marami po akong kilalang ganyan. Masyado mataas ang pride. Ayan. Pero sa mga Kristiyano po, sa atin, ay especially if we claim na tayo nga ay Kristiyano, dapat ay kumbaga, ito po ang expected po sa atin, if I may say that, na nakikinig po tayo, especially from time to time, we will be corrected or reprimanded by our leadership ng ating pong fellowship. Expected po yan eh. So, dapat ay magkaroon tayo ng ganun na attitude. Ayan. Anything, Brother Joseph, Brother Manny, in addition, before we read ang ating pong mga kapatiran and greet them who are watching us online? Baka meron pa pong katanungan? Wala po. Wala na po. Ayan. Brother Manny, anything pa or wala na? Wala na po. Alright. So maraming salamat po, Pastor Ram, sa kapaliwanagan at even sa ating short discussion. Now this time, we will greet ang mga kapatiran po natin who are joining us online. Una-una po sa mga kapatiran natin sa CC Baguio, isang magandang gabi at malamig na gabi, no? Foggy na gabi sa ating pong lahat dito sa Baguio City. I'm sorry to say na Opo, Pastor. Medyo makapal po yung fog sa labas at salamat sa Panginoon. Lakas pa ng ulan po eh. Sige po, Pastor Ram. While we are greeting ang ating po mga kapatiran. And again, magandang gabi po sa atin, sa mga kapatiran po natin sa CC Baguio, mga Quezon Hill Squad. Quezon Hill Squad, namely si Jed, si Zek, si Hyra, si Rebecca, and of course, si Lo. Ayan, Lo, kung nakakaintindi ka, no? Good evening po sa inyo dyan, sa Vergara family. Ayan, magandang gabi po sa inyo. Kasama na dyan sila Sister Tanya, Brother Ben, Brother Don, Sister Ren, at Sister Abby. Ganun na rin kay Auntie Malu and Uncle Fernan dyan po sa Roseville, California. I would also like to greet dito rin si Sir Errol joining us online. Good evening po sa inyo dyan, Sir Errol. And even ang aking tita kanina, I saw her, si Auntie Ching, Francisca Balguna. Auntie, maayong gabi din ha sa Davao.
Alright, mga igsoon, mga kapamilya din na sa Davao, mga higala, maayong gabi. Also, my cousin, si Ate Beverly. She's watching all the way from Japan. Good evening po sa inyo dyan. I believe it's 1 hour ahead dyan po sa, diha sa Japan. And Brother Manny, baka gusto nyo rin pong bumate sa ating mga kapatiran. And then Brother Joseph also. Yes, to all of Calvary Chapel family, ay magandang gabi sa inyong lahat. Yes. At maligayang pakikinig. And also may ang mahal kong ina sa Ilocosor na imbag nga rabii. Ayan. Nanay, and my brothers and sisters there, good evening and Yes. maligayang panonood at pakikinig. And also my sister at Camp Allen, magandang gabi sister at nawa ay nakikinig at nanonood ka. And Yes. also my wife and my 3 children, good evening sa inyo dyan. Ayan po. Ayan. Batiin ko din po yung mga unang bumati Parang sabik na sabik talaga sila ngayon. Dahil hindi pa tayo nag-open Yes. Talagang nagdatingan na yung mga message sila. Opo. Ito po si Miaojo. Hindi ko po maintindihan yung bati niya, Koreano. Pero ang sabi niya, hello pastor, sa English. Ayan. And si Brother Ed Mosqueda, sabi niya, good morning, happy birthday again, pastor, sabi niya. Si Max, si Brother Max. Brother Max, Yan, yes. hello daw po. Si Brother Alan De Castro. Yan. AKA Gary V. Ayan. Happy Good morning birthday. po sa inyo Yan, dyan. sabi niya, happy birthday and good evening mga bros. Sabi Yes. niyan. Si Sister Testan. Yan, sa Ayan. Quezon Hill yan. Po. At si Brother Dance, sabi niya, hello. Happy birthday daw po ulit, pastor. Yes. Si Sister Crema Canlapan. Yan. Birthday bash daw niyo ro kagabi, pastor. Oo nga po, nakita natin yan sa mga pictures. Tapos si Rosana Sunflowers. Yan. Good Ayan. morning. Sabi niya. Si Sister Julita Inocente. Parang bago ko lang po na. Yes. Si Ben Bambi. Bards, ayan. Bards, Hello, Bards. Sister Ren. Actually, kaka-invite ko po sa kanya. She's from CC Montalban, no? Good evening po sa inyo dyan, Sister Ren. Yan. Yun na, bumabati rin si Cory Guevara Olado. Yan. Ayan. Regular po yan, ha? Yes, Edeline yes. Yabut Oitas. Good morning. Good PM, mga bro. Sabi niya. Si Sister Vilma Kayaban. Sabi niya. Yan. At nandyan din po, joining us from Tarlac, si Pastor Ray. Good evening po dyan sa inyo, Pastor Ray. At hopefully that you are well with your family right now. Andyan din si Bro JV watching us all the way from dun sa pinakaduluduluhan sa Tip Top. Dyan po sa may, I forgot yung daan po dyan, pangalan ng daan. But bro, good evening po sa inyo dyan. At sino pa po ba yung hindi pa natin nag-greet dito ng mga kapatiran? Bro Dennis is also watching. Yeah, yes, Bro Dennis. Yan, si Sister Pearl Villapor. Yan. Ayan, si Ria Pau Aquino. Yeah. Yan, Pau, good evening sa inyo dyan sa Quezon Hill. Alright, sige po, balik po muna dyan sa inyo, Pastor Ram. And I'm sure, we are sure, ay kayo din po ay babati sa ating mga kapatiran. Oh yes, okay. Salamat. By the way, kung meron po kayong mga katanungan is please send them right away. Yes. We try to make this episode an hour and a half. Opo, yes. At least that would be our average time. Ano po? Dahil sa Pilipinas ay late na po doon as much as possible ay anyways we do this every day naman, 5 days a week. Kaya kung meron tayong mga katanungan, don't wait na towards the end of the program na. Send them immediately para alam natin ilan yung mga questions na atin pwedeng masagot or mapag-usapan. Yes. Well, kanina nag-greet si Testan ni Brother Joseph. Actually, kaibigan ko yan sa San Pedro, Laguna. Iba naman yung Testan. Iba naman po. Iba yung Tess Rodrigo po yung sa atin. yung sa atin, Tess Rodrigo. Yes, opo. Sir Errol, kami. Yes, good evening opo. po sa inyo dyan. Ayan. Again, salamat sa ating pribileyo na tayo nakakapag-broadcast. May Yahweh
bless ang inyo pong mga adhikain dyan and your family. Si Angeline Ursabia, nag-greet na ba? Negative po, Pastor Ram. Hindi po natin nag-greet. Si Yes. Sister Angeline Ursabia, magandang gabi. Baya pa, Bengi, kaya katamo. Ayan. And also, yung mga greetings na read na ba? Yung mga greetings na Hindi po ating po, mga- Pastor Ram. Hindi po natin Okay. nabasa So, po yan. Okay. And then, sino pa yung nakita ko ditong, alright, si Sister May, dyan sa Bulacan, Sister May, magandang gabi sa inyo at salamat sa inyong panonood. Yes. Sino pa yung hindi na mention kanina? Si Sister Vilma Kayabang. Ayan, yes. Yes, alright, magandang gabi. And then, sinong nauna kanina? Si Brother Ed ba o si Brother Alan? Si Brother Ed. Si Brother Ed, nauna ka ni Brother Ed. Naunang bumati dito. But anyways, si Trinidad Aquino, nag-greet na ba siya? Negative po, Pastor Ram. Hindi po natin nag-greet po yan. Si Yes. Sister Trinidad Aquino dito sa Las Vegas. Magandang umaga po. Yes. Gusto ko lang pong pakita yung yung napakasayang birthday party kahapon, no? Andito si Chef Guillermo. Si Wow! Guillermo, sa akin to, Chef. Salamat again. Ako'y talagang na-bless. Hindi lang kay Chef Guillermo, Sir Gigi, ganun na rin sa bawat CEMI na family. Ako really bless my heart. At hindi ko pala alam na may party na pinuput together ang bawat isa. Salamat po sa inyong lahat. Yes. So I will not mention one by one, pero I really reap yung love ninyo kahapon. Yan, maraming All we salamat know po. is we declare and we present the Word of God sa bawat isa. And yun na nga, tulad ng proverb po natin kanina, yung sa pananalita, you get the fruit of your doing. Ano po? Salamat again sa inyo pong birthday surprise birthday party kahapon. I really enjoyed that. Salamat. Sige po, yun na ang mga yan po yung ating nasa radar natin ngayon as far as greeting. Alright. Yes. Actually, kakasabi po ni Brother Alan po, Pastor, na si Brother Edo po, Pastor Ram, hindi po natulog yan. Yan. So, yun po pala yung dahilan, kaya naunahan po kayo, Brother Alan. Well, anyway, salamat po sa inyong mensahe, greeting us dito po sa ating programa. And we are blessed to read even yung mga greetings po ninyo, and we know that you are there. That's one way that, nagiging, we are supporting one another. Alright, so sige po, we will read ang mga katanungan po na pinadala sa atin. Una, we have, ang unang pumasok po from Brother Alan. Brother Manny or Brother Joseph, do you have it? Yung katanungan po ni Brother Alan? Bro Joseph? Ayan, Ito si po. Brother. Babasahin ko po Ayan, yung sige question po. ni Brother Alan. Pastor Ram, I have a question. If heaven is to be a place free of sadness, pain, and suffering, then how can you be happy in heaven knowing that the vast majority of humankind is painfully burning for eternity, especially when some of them may be your loved ones? Ayan, paano daw po? Ayan, paano ka magiging masaya po, no? Ayan. Yeah. Yes. Hindi- Well, Sige po. unang-una kasi dyan, hindi naman natin alam kung what do we know sa heaven. We are assuming that who we are and what we know now ay the same yung alam natin sa langit. Ganito po kasi yan eh. Kung tingnan natin yung mentality ng ating Panginoong Yeshua nung nandito siya sa earthly ministry niya. Tingnan mo yung attachment niya sa kanyang mga biological family at sa family in the name of the Father.
he spent more time with the people who desire to know God and to enter the kingdom of God. Meaning, makikita mo yung mind ng isang tao, makita mo yung mind ng Diyos compare sa isang ordinaryong tao tulad natin bago tayo nakakilala sa Kanya. We are into this life kasi. We are into this life. Pero sa isang mas malawak na ang kanyang kaisipan tulad ng ating Panginoong Yeshua, He looks at people kung sino yung kabahagi sa eternity. Remember, we are just passing by here. Yung mga loved ones natin ngayon, at one time, hindi man natin sila loved ones. It so happened na tayo'y lumabas the same womb. Halimbawa, kapatid mo siya. It so happened na lumabas ka the same sa iisang tiyan. Pero actually at one time, hindi mo kaano-ano yan. Opo. We were only given some time na nakilala natin sila, we spent time with them. Pero ang katotohanan, we came from eternity sa plano ng Diyos, yun tayo galing. Actually, ang plano niya, isama niya tayo sa eternity. Amen. But people will decide na they're not interested to be part sa eternity, so be it. Basta sa atin ay alam na natin yung eternity, we should ever continue pursuing that. Now, what will happen sa atin pagdating doon? We still don't know. We still don't know. Parang noon, there was a time na meron po akong laruan na napakasimpleng laruan na gawa sa kahoy na bibili sa mga yung mga taong nagbebenta ng mga balloons, yung mga lobo, yung gano'n. Meron po silang stick na pag ginagalaw mo siya, nag-acrobat yung yung maliit na tao dyan. Siguro, G centimos ang bayad ko dyan. Dahil yun lang yung laruan ko during that time. Opo. Pag ikaw ay sinira mo yan, bubugbugin kita. Dahil ano din tayo sa kalsada even nung maliit tayo, palaban po tayo. Ngayon, sa edad ko pong ito, kung nasaan ako ngayon, ano po yung stick na yun na dati talagang bubuntalin ka? Ang topic din, I would beat you up. Just because you touch that or even destroy my 10 cents na laruan. Ano po yun sa akin ngayon? Kung saan na ako ngayon? Opo. It's rubbish. Walang kabuluhan. It's no longer important, ika nga. Because I'm growing, I'm maturing, I'm changing, I'm transforming from that mind ng little boy into now become a man. Kumbaga, a man in my full bloom being a man. So hindi natin alam what is important sa atin when it comes to eternity. Wala pa po kasi tayo doon. Kaya wag nating ibase sa mga bagay kung ano yung nasa eternity na hindi man natin alam if we will be there. Ang importante is we should labor on the things na tayo makarating sa eternity. Alam natin kung sino ang ating Panginoong Yahweh. He knows what He is doing. Absolutely. At to worry kung ano, baka naman sa kaka-worry natin, we'll spend eternity in hell with our loved ones. Yun naman ang magiging that you don't want to do. That you don't want to do. Kung ngayon alam natin yung kaparaanan paano tayo makibahagi sa walang hanggan na buhay sa piling ng Diyos, panghawakan mo muna yon, with or without your loved ones. Kasi pag ang isang tao nadamanan niya yung impyerno, first 5 minutes magsisisi siya. Bakit hindi siya nag-detach sa kanyang mga loved ones para siya makarating sa kaharian ng Diyos. Ganyan ang salvation. Ang salvation, individual yan. Whether may sasama sa iyo o wala. Whether ikaw lang sa family mo o wala. Go for it until tama pa yung kaisipan natin. Yan. Ayan, salamat po Pastor Ram sa kapaliwanagan po na yan regarding sa katanungan po ni
Brother Alan. And sometimes nga po, I think I heard that kind of question twice or three times, and papaisip rin po tayo paano nga naman kung nandun na po tayo, no? If it is a perfect place, and like what Pastor Ram mentioned, we only know so much, kumbaga konti lang yung mga alam po natin, pero yung mga alam po natin ng mga major ay panghawakan po natin, ayan, ipamuhay po natin, i-apply po natin sa ating mga buhay. Alright, salamat po Pastor Ram sa kapaliwanagan, and again Brother Alan, maraming salamat po sa inyo pong katanungan. May greeting po pala si Sister Malu. Sa kakapasok lang po dito, Malu Vergara. Auntie, good morning po sa inyo dyan. Good morning, Bible Cafe family, listening while walking with my friend Erlinda. May God bless us all. Basing si Uncle Fernan Saan po si Uncle Fernan? Hindi makahabol. Ayan. Baka di naman siguro namamaga po. Dito rin po si Brother Benigno. Ayan, si brother po ni Pastor Mike. Good eve, Pastor Ram. I'd like to ask if you believe. Oh, later po. Ito, no? Pag-uusapan po natin later. Ayan, Brother Benigno Aquino Navarro. Ayan. Sige po, we'll proceed reading ang next question po natin. I believe we have a question coming from Sister Tanya. Yes. Meron po dyan sa inyo, Brother Manny? Or, Yes, Brother... I have, Ayan, sige nga po, Brother Manny. Could you please read yung katanungan po ni Sister Tanya? Unang-una, Sister Tanya, maligayang pakikinig at panonood and Yes. sa inyong mga anak. Okay, ito po ang tanong po ninyo, Sister Tanya. Pastor, si Saul or Paul po ay dating persecutor po ng The Way or believer po ni Christ dahil po sa pagiging zealous po niya sa faith, and eventually nalaman po niya ang truth about kay Christ. Ngayon po marami din po ang taong namimislead, yet very zealous po sila sa mga pinaniniwalaan po nila. Ano po ang maipapayo po natin sa kanila para maiwas ang isang tao sa ganitong faith? Yun po ang tanong po niya, Pastor Ram. Si Sister Tanya. Okay. Yes. Opo. Well, as far as advice sa mga ganon na, siyempre, alam natin, meron silang zeal, meron silang dedication, commitment. Opo. Pero alam natin ay hindi naman po yun naaayon sa salita ng Diyos. Sila mismo ay deep within themselves. Alam nila, hindi naman yun talaga ang dapat eh. We've been there. Alam natin. Katulad ni Apostle Paul, nung siya ay isang typical na Judaizer, Pariseo, at against siya sa mga Christians. Hindi nawawala yung na-observe nila kung ano yung kilos ng mga Kristiyano. Like I said in the one of the episodes na ang isang nag-struck kay Apostle Paul ay yung habang binabato nila si Stephen. Habang binabato nila si Stephen, yung na-witness niya doon ay haunted him na hindi na mawala sa kanyang kaisipan. Na yun na nga, parating nasa back of his mind na ang sinabi ng Panginoon na bakit mo why are you going against kung ano na yung ginagawa ko sa iyo? Meaning, when we are before people na iba yung kanilang pananampalataya and we know it is not the right one or mali, unsound or ano sila, cultic, sabi natin Christian cult sila, the way we handle ourselves sa kanila, just continue, because someday they will seek the source. What makes us? Magtatanong sila eh. No need to tell them. Kasi sometimes pag you tell them, lalo na pag the wrong timing, lalo lang lalayo yan eh. But lahat ng mga tao nagkakaroon ng problema. Pag sila ay nandun na sila in their alone moment at meron silang pinagdadaanan na problema, mag-iisip sila kung sino kaya yung pwedeng
makausap sa kung ano itong problema ko. Pag ikaw ay maayos sa pakikitungo natin, actually, nauuna ka sa naiisip nila eh. Parang yung pananalita niya, hindi siya nagkakwento sa buhay ng ibang tao, at makita ko yung kanyang kilos ay contain, parang malumanay. Makausap nga siya, yun ngayon ang papasok sa kanilang mga kaisipan. Pero pag, halimbawa, nag-share tayo kagad, alam mo ba kung hindi ka mo tatanggapin si Kristo, pupunta ka sa impyerno, kapatid, parang bigla, ay nga, ayoko nang kausap to, sasabihin niya eh. So pag nagkaroon siya ng problema, ikaw ay nasa huling listahan ka. Hindi ikaw yung nauna, actually nasa huli tayo eh. Kaya yung ating pananalita, careful lang. Lalo na sa mga masigasig na gustong mag-evangelize. Without wisdom, tinutulak mo lang yung tao. At yung proper timing ng ating Panginoon for us to tell them the gospel, wala na dahil we carelessly sinabi natin kaagad na pupunta sila sa impyerno. May reaction yan eh. Hindi po tama yung timing. Yung wisdom ay kalakip po ang timing pagdating sa wisdom. Kaya yun na Sister Tanya, we just have to live who we are. Let them see the product of Yeshua, Yesu Cristo sa ating buhay. Opo. And eventually, kung tayo yung itinalaga ng ating Panginoon to minister sa tao niyan, it will be done accordingly. Alright. Salamat po, Pastor Ram, sa kapaliwanagan po na yan. While you were explaining po, Pastor Ram, naisip ko lang din po regarding nga dun sa tanong ni Sister Tanya, kasi marami nga naman po talaga tayong nakikita mga ganito. Can we say also po, Pastor Ram, na these kind of people ay, even though they don't understand fully yung kanila pong ginagawa, can we say that, or is it safe to say na sabihin natin na ito sila ay kasi lahat po tayo may conscience, di po ba? And from time to time reminding us. Can we also say that these people, they violated yung sinasabi ng kanilang conscience from time to time? Well, not really. Ang ano kasi sa kanila, yung una, dalawang bagay kasi yun eh. Number one, ay sila ay slaves of sin. Number one yan. You have to know kung ano yung kanilang sign. Sila ay slaves of sin. And sin is only dictating yung kanilang mga buhay. Dinidictate lang ng sin. Pangalawa, they are blinded by Satan. Dahil sila nga ay wala silang spiritual understanding. So yun sila, they're being taken eh. Kumbaga, tapos pag sinabihan mo pa sila, lalo pa silang napapalayo. Bilang ligtas na tao, bilang Kristiyano, number one ay we look up and say, salamat po amang Diyos sa dami-dami ng mga tao. In-include mo ako isa sa mga ililigtas mo. Dapat number one yun eh. Meron na tayong focus. And then, ihalo mo ang iyong sarili sa mga ganun na tao. You cannot help but to be a different sa kanila. Kaya lang, hindi lang yan sa paningin mo, kundi sa paningin din nila. Yun din ang pupunta na naman sa witnessing yan eh. Pero sa kanila, kung anong nangyayari sa kanila, sila ay may inherited sin, may personal sin. At the same time, Satan blinded their minds. Hindi nila makita yung kahit magsalita ka sa kanila, lalo na pag wrong timing, ay naku, magiging kaaway mo lang yan. Dapat hinay-hinay po tayo, making sure na yung sa timing ni Yahweh para masabi natin yung ebanghelyo sa kanila. At yung ebanghelyo, you don't need to quote scriptures eh. Yes, apa. Kumbaga, if you read and you meditate sa salita ng Diyos, yung pananalita mo, lahat ay scriptural yan. Wala lang verse at saka chapter. Yun na dapat. Yung, alam mo, sa John 3,
John 3:16, ganyan. Wala yan. Kumbaga knowledge pa lang yan eh. Yes. Pero pag sinabi mo yung John 3:16 na hindi mo man kinote yung verse, sa iyong pananalita, that is wisdom. Dahil scriptural ka nang magsalita. Opo. Ganyan. You don't need to quote any scripture. You Yes. can actually lead people to Christ without even telling them na the sinner's prayer. Ayan. Salamat po. Sige po, Brother Manny. Additional lang po, Pastor Ram, sa tanong po ni Sister Tanya, based on my experience, kasi may kapatid po ako na nandun pa rin siya sa Yung dating grupo, no? dating kinamulatan niya na grupo ko, Pastor Ram. And ang evangelism ko sa kanya ay ang buhay ko na dating nasa kadiliman and now ay tumalikod na ako sa dating gawain, ay ipinakita ko po pa ang ilaw ni Kristo sa aking buhay sa kanya. Bakit para bang sila pa yung nagagalit sa atin, Pastor Ram, pag sinasabi, kuya, ganito, ganyan, sana darating din ang panahon na ikaw ay magbago. Yun po yung sinasabi natin sa kanila. Hindi mo ba napapansin na lumayo na ako sa mga ganyang gawain? Opo. Sana pinapanalangin kita na someday ay mabago ka rin. So sinasabihan niya po ng gano'n, Brother Manny, sila Para bang sila pa yung sa atin yung nagagalit, gano'n po. nagagalit pa sila na kung ano-ano yung sinasalian nyo, mga gano'n yung feedback nila sa atin na bilang isang born again po, Pastor Ram. Yun po yung isang nakakatawa. Ayun na nga eh. Kumbaga, baka naman may moment na you are in the offense. Kasi hindi naman magsasalita ng ganyan yung tao. Kung we did not commit yung offense, yung para bang, maging kamukha mo na ako. Kasi kung tayo ay we simply demonstrate yung pagiging Kristiyano natin, usually, loved ones natin will leave us alone. Pero pag meron tayong sinabi, uy, mali yan, kung nasaan ka, dapat maging dito ka na kung saan ako nagpunta. Ayun ang usual na respond ng mga tao. Kaya one thing we should practice, just live your saved life. Yun ang mismo ang ating patotoo. Hindi yung we immediately tell them mali sila. Walang pupuntahan kasi yan eh. That will only cause conflict at we will only push them away. Kaya nga yung hanggang hindi natin makuha yon, we will ever be an offend, magiging offend, yung tawag dito? Natitisuran tayo ng mga hindi pa nakakakilala. Hindi pa nga sila nakakilala, natisod na sila sa atin eh. Magpapakalalayo talaga yan. Hanggang mamatay sila pupunta sa impyerno. They will never seek our advice. Pero kung tayo ay mabuhay lang, kung ano yung buhay ni Kristo, sila ay lalapit sila sa atin. Kakaroon po ng curiosity. Babat kaya ganito si kapatid ko or si ading ko or si kuya ko. Pastor, gusto ko din pong mag-add ng konting extension. Kasi kanina I asked about, violating conscience, and I agree with what you said na with the context of these people or in their context, it's not necessarily they're violating, but for one, they were blinded by Satan. So, for us naman po, Pastor Ram, bilang mga mananampalataya, this is just an extension. When can we say na vina-violate ko na itong aking conscience? Well, sino? Sila o tayo? Alam mo, tayo po, Pastor Ram, mga Kristiyano, ano yung point na masasabi po natin na, I am violating this conscience? Ano yung perimeter po na yon or yung line po na yon? Well, just unang-una, if we are, kumbaga, connected tayo with the Holy Spirit. Pag when we are doing contrary sa ating banal na espiritu, the conscience should alarm us. This is not so. Yun lang ang alarm ng conscience, and yet kung we will still pursue doing that, wala naman magagawa yung conscience sa atin. Yes. Para bang
ang conscience ay alarm lang yan eh. Bawa natutulog ka. And then, nag-alarm yung, alarm clock. Pwede mong i-ignore yung alarm clock eh. Opo, Pagpatuloy yes. kang matulog. Mm-mm. Pwede mong i-snooze muna. Pero Yes, ako, yes. matutulog pa ako. Ayun, walang magagawa yung alarm sa atin. Aha. Ang alarm is only to alarm us na hindi tama yan. Pero tutuloy mo pa rin yan eh. Opo. Walang control ang alarm sa atin. Alarm is just letting us know, hindi tama yan. O, Mm-mm. tuloy mo pa rin. Pero kung hindi tama yan, ay, hindi tama to ah. And then you say, ay, Adonai, Lord, tulungan mo po ako. I don't wanna pursue this. So yun, pupunta ka naman sa another way. Yan lang naman ang conscience. Conscience is the alarm of our spirit, our soul, na something is not supposed to go to happen. Ayan. Salamat po, Pastor Ram. Any additional po doon, Brother Manny, Brother Joseph, before we read atong another question po sa atin? Po, bago ko po basahin yung sunod na question, Ayan. sabi po ni GRSN Gasno Mayo, sino po yun? Good morning po, Pastor Ram, watching here with my kids in Baliwag. Ayun. Ayan. Baliwag. Good morning Tito. Good evening po dyan sa inyo. Sabi rin po ni Sister Yana Samaniego, hello po mga kapatid, belated happy birthday po, Pastor Ram. Ayan. Hello din po sa inyo, ma'am. Yan, Yes. sabi rin po ni Salamat. Brother Rick Oitas, good morning, God bless. Yan. Tsaka si Ayan. Donnie Olmenita. Yan. Sabi po niya, happy blessed birthday po, sabi ni Donnie Olmenita. Yes. Opo. Ito po yung Okay. ito pa basahin ko po yung Alright, sige po. question ni Sister Crema Kanlapan. Yan po. Ano po ang meaning ng mind of Christ sa 1 Corinthians 2 verse 16? Ayan, 1 Corinthians 1 Corinthians chapter 2. Ayan, mind of Christ, no? 1 Corinthians chapter 2 verse 16. Oh, verse 16. Okay, I thought verse 6. Sige po. Do you have it with you? Sino pong sa atin Ito po, hanapin ko po. Alright. Sige po, I can read it kung no? Dito po sa verse 16, sabi po niya, Pastor, for who has known the mind of the Lord that he may instruct him? But we have the mind of Christ. Okay. Ayan, I think Alright. may preview. Yeah, yan po, Pastor Ram. Sige, salamat. Well, I see si Nanay Josefa, Sister Josefa Antonio Hovater. Ayan, good morning po, Sister Josefa. At ganun din kay si Rick Oitas, si Pastor po yan. Pastor Rick po. Oitas. Hello po, Pastor. Thank you po for watching. Yes, Yan, noted tama. po. Pastor. At ganun din si Rina. Rina yan pag-pronounce. Rina. Correct Rina. na. Rina Samaniego. Rina Yan, Samaniego, yes. Thank you po. Yes, at wife ni Brother Ray Samaniego. Yan, parehong R yan eh. Opo. Brother Ray at si Sister Rina. Yan, Salamat sa greetings, kapatid. At least, marami yung nakakaalam ngayon na ang totoong birthday ko ay August 20. Yes. Holiday. Kasi meron akong ito BK BK birthday na ni Pastor Ram, August 20. May FB birthday din kasi ako, July 20 eh. Kaya anyway, salamat po sa lahat ng mga nag-greet sa akin noong Yes. July 20. Salamat po. Kahapon, salamat din sa kahapon nga Yes. kung yung mga naka-receive ng video, ang saya namin. Pinaliwanag ko yung birthday. Sabi ko nga, birthday ko na, nagpapaliwanag pa tayo, no? Salamat. At ang tanong ni Sister Crema. Sister Tanya. Actually, Sister tinitingnan Crema po, ko Pastor. Sister Crema. Yes, opo. Tinitingnan ko to, Brother Andy.
parang kung if we will read it from 14, which I will, Aha, mas opo, makukuha Pastor. natin yung context eh. Yes. Sabi niya, 1 Corinthians chapter 2, verses 14 to 16. But the natural man does not receive the things of the Spirit of God. Ayun, see? For they are foolishness to him, nor can he know them because they are spiritually discerned. Mhm. So we're talking about yung mga hindi born again, no? They don't understand where we are coming from. Kaya ito, ang gandang supporting text nito dun sa mga pag-uusap natin kanina. And then verse 15, but he who is spiritual judges all things, yet Yes. he himself is rightly judged by no one. Kasi tayong mga born again, actually, parang two dimensional being tayo. Nakikita natin yung spiritual, pero nandito pa rin tayo sa physical. Itong mga nasa physical, mga loved ones natin, mga tao, we should have pity on them, but we should not be, hindi natin sila pinapatulan. Opo. Number one, yung pity, yung awa natin na kawawa naman ang taong ito, hindi niya nakikita yung spiritual. So, hindi natin sila pinapatulan no matter what. Ganon din ang ginawa ng ating Panginoong Yeshua nung siya ay naalpusta, binubugbog, or kung ano man yung mga ginawang pang-aabuso sa kanya. Ang kanyang nangibabaw sa kanya yung naahawa siya sa mga tao eh. Kawawa naman sila. Kaya nga pag magsalita yung kanyang pagiging spiritual, pagiging Diyos niya, forgive them, sabi niya. Forgive them for they do not know what they're doing. O, ang nagsasalita ngayon yung spiritual. Kaya ganun din tayo, wag natin silang patulan. Kasi hindi naman natin sila karanggo lang, ka-level eh. Dahil nandito po tayo, two-dimensional tayo eh. Yun ang sinasabi niya sa 16, for who has known the mind of the Lord that he may instruct him, but we have the mind of Christ. So, yung una niyang line, actually, italic siya eh. Italic pagkaano, for who has known the mind of the Lord that we may instruct him. Definitely, hindi na natin ngayon ma-instruct ang Panginoon on what to do. Even sa buhay natin. We do not know that. But we have the mind of Christ. Kung if we have the mind of Christ, then we understand what He is doing. We will understand what He is doing. We do not know what He is planning to do, and we cannot tell Him what He is supposed to do, but we understand what He is doing. Parang ganito po yan. Kung ang isang tao nabuhay siya sa family niya, alam niya yung mga routine ng nanay niya, alam niya yung routine ng tatay niya, nandun siya eh. So pag may isang pangyayari, alam na niya kung sino yung may gawa niyan. Si tatay ko yan. Kilala niya. Si nanay ko yan. Dahil belong siya sa family eh. Pero hindi niya masabihan kung anong gawin ng nanay or ng tatay. Di ba? Hindi natin masabi, nay, ganitong gawin mo. No, you cannot eh. You're under that authority. But you know kung ano yung activity dito sa loob ng bahay. Because we know the mind of Christ. Hindi tulad ng mga unbelievers, they only know yung physical. That's why they have so many questions sa doing ng ating Panginoong Diyos, Yahweh, dito sa buhay na ito. Pero tayong mga Kristiyano, inline tayo eh. So hindi natin siya masabihan kung ano ang dapat niyang gawin, pero naintindihan natin yung ginagawa niya dito sa buhay natin. Yun po yung binasa nating mga verses. Yan. Salamat po, Pastor Ram, sa kapaliwanagan, and even kay Ma'am Crema. Thank you for sending us your question. Hopefully, nakapagbigay po ng kapaliwanagan or kaliwanagan sa ating mga isipan regarding po dito sa the mind of Christ. And we have it. Kung tayo nga po ay mga Kristiyano, somehow meron po tayong idea kung ano po yung nangyayari, ano yung perspective ng Panginoon on this area and in that area. Because we are His
children. At as what, to cut it short, we have the mind of Christ. We are people na pinananahan ng kanyang banal na espiritu. At dito rin po, Pastor Ram, no, meron ding somehow query si Brother Benigno po sa atin, Navarro. Ito po ay kapatid ni Pastor Mike nga po, si Kuya Benig, all the way from, I believe, somewhere in Ilocos, no? Hindi ko lang po ma-pinpoint kung saan banda po sa Lawag. Wow! Hello po sa inyo dyan, Kuya Benig. And if si Nanay Nena also is watching, if you are watching po, Nay, magandang gabi po sa inyo dyan. Ang kanya pong katanungan po kanina, Pastor Ram, ay naniniwala po ba daw tayo sa flat earth? Yan. Isa din po itong pinag-uusapan sa, actually kung hindi po kayo nagre-research, you try to research about this. Actually marami pong pinag-uusapan din po ito sa panahon po natin, itong flat earth. Yan. Sige po, Pastor Ram, kung ano pong perspective niyo po dito. Oh yes. Mas maganda kung you tell us ano po yung view ninyo. About you yourselves, do you believe on flat earth? Or what is your view? Mm-hmm. Do we have a globe as commonly na pinipresent sa atin, or what is your belief sa flat earth? And so we can throw you our it's either we supplement what your belief or we tell you otherwise. Yun po. Ang ano po dito is we talk about our views. We talk about what do you think, and do you need help on your kung ano ba, may po kayong particular stand, do you need to know more about dun sa stand na yon? That will be the proper venue kasi. This is a mutual. This is a mutual. Hindi yung you are not here to find out about us. Kasi dito we are meeting in the middle. Tapos ang alam natin dyan is we can talk about just about anything sa program na ito, but let's meet in the middle. You don't come inside of us and want to know who we are. Ayun, ang mas fair po kung gano'n ang ating pag-uusap. Pero that is one interesting view, and tulad ng sabi ni Brother Andy, everyone should study about that topic. Then let's throw our findings dito sa program na ito. Sure, why not? But let's meet in the middle. Yes. You don't come inside where we are. Kasi sabi ko nga, I didn't remember I applied for a job. Kasi ang dating yan para kang nag-apply ng trabaho, now they wanna interrogate you para matanggap ka sa trabaho. You know what I mean, Brother Benigno. Yes. Benig. Yan, yes. You are a professional person, and you know what I'm talking about. Ayun. Ayan, salamat po, Pastor Ram, and kay Kuya Benig din po. Ayan, hopefully marinig din po namin yung stand po niyo regarding this. Mayroon pong response si Pastor Ram, Ma'am Crema, regarding po sa kasagutan po kanina. Sabi po niya, that was somewhat a puzzle to me. Salamat po, Pastor Ram, for breaking it down in simple words. Alright, salamat din po. Again, Ma'am Crema, sa inyo pong katanungan. Katanungan. Now, we're up to our last question of the night. Kasi po kanina, like what Pastor Ram mentioned, we will only program for 1.5 hours sa gabi pong ito. So, this will be our last question. Adonai willing, we will be done by 10:30 dito po sa Philippine Standard Time. Ano po? So, ang ating pong last question po, Pastor Ram, this is actually a personal question of mine. Doon po sa John, after Yeshua was resurrected, it says there, actually in John chapter 20 verse 22, it says there that Yeshua breathed the Holy Spirit, and he said, receive the Holy Spirit. That's in John 20, talking to his disciples po, Pastor Ram. Now, ano po yung kaibahan po nun, Pastor, sa Acts, I believe somewhere in Acts 2 or 3, when the Holy Spirit came and, the brethren, they spoke in tongues. Ano po yung kaibahan po nun sa Gospel of John? Gospel of John, okay. Yung sa Gospel of John, when hindi ko lang siya makita dito, yung
He breathed. Yes, Apo Sinabi Pastor. ba niya? Yes. Okay. Dapat receive, no? Dapat makita natin yung receive the Yes Holy po. Spirit. Sige po. I will look for it po, Pastor Ram. John Oo. 20. Breathe John or 20 ba? receive. Yes. Opo, Pastor. Oo. It's in John 20 na sinabi ng ating Panginoon. I believe 20 verse 22. Yun po Ayun, yung Pastor. okay. Yes, opo. Yeah, let me read. Ang sabi niya, and when he had said this, he breathed on them and said to them, receive the Holy Spirit. Yan, yes. That is the actual na kumbaga sa experience natin, pagiging born again natin. That's the moment na the Holy Spirit, according sa Ezekiel chapter 36, na I will give them my spirit sa mga taong under sa New Covenant. At alam natin ang ating Panginoong Yeshua, He came to inaugurate, He came to kickstart na yung a New Covenant. And now after nang mag-resurrect siya, the Holy Spirit now is available for people, for Him to dwell sa mga believers. But dito, nag-dwell ang Holy Spirit sa mga believers, pero pagdating sa Acts chapter 3, they were baptized by. Ang coming upon naman kasi yun eh. Para bang dito sa Acts 20, nasa loob ang banal na Espiritu. Sa Acts 3 naman, ay nabalot sila ng banal na Espiritu. Yun ang kaibahan ng dito, receiving and coming upon naman sa Acts chapter 3. Yung Acts chapter 3, magka-separate na event yan, pero sa panahon natin, sometimes, the moment you recognize ang ating Panginoong Yeshua, at times ay it happens at the same time, yung pagpuspos din niya o yung pagbaptize din niya sa believer. Pero kung ang believer, hindi pa po siya na-baptize ng banal na Espiritu, it's always good to ask for that moment na mabaptize sila. At one time, tayo dyan sa Calvary Chapel, Baguio, we had this family outing, if you remember, somewhere sa Pangasinan. At ayan. Somewhere in La Union po, Pastor Ram, La Union. La Union. Okay, Yes, La opo. Union. That was 3 years ago. Yeah. And Yes, then opo. we have a service even late night. And Opo. then yung pinaka-huli nating ginawa is we ask people to receive the baptism of the Holy Spirit. Dahil yan ay, that's one thing that will empower, maging bold ang mananampalataya in sharing the gospel. Yan, magkaiba. Yung pagiging born again mo, and then kung makikita mo yung iyong witness ay weak or parang hindi ka pa as into sharing, living one Christian life, it's always good to ask the baptism ng Holy Spirit at ikaw ay maging bold na mananampalataya. Yan. Yes, Meron salamat po. akong, kung walang karagdagan dyan, meron akong nabasa kanina, si Sister Belen Molensky, ay meron po siyang tanong. Baka pwede natin ma-entertain bago tayo magpaalam. Sister Belen Molesky. Wala po sa akin. Yes, wala rin po sa akin, Pastor. Wala rin po dito. Dito po ba yan sa episode, Pastor Ram, ng katanungan? Eto, tingnan ko, no? Alright, I'm getting the last 5 minutes warning dito. Meron po akong co-worker, sabi niya, palagi siyang nagsasabi ng amen, na pinamumukha na Kristiyano siya, pero kasi pag ginalaw ko to, nag-ano itong emoji ko eh. Ako ko paano gagawin ito, na sabi niya. Pero May emoji po. Opo, yung sa middle ng message, lumalabas yung emoji eh. Yung pipili ako kung anong ipipress ko. Pag naman na sa side ko siya ay nawawala yung half part niya. Pero isa sa ano pong magandang paliwanag o salita ang pwedeng ibigay. Yun ang sa gitnang part niya ang nawawala. Well, unang-una, Sister Belen, ang importante dyan ay just
leave it alone lang. Leave it alone. Kasi we are not hindi tayo kagad makikialam dyan. Ito na nga, meron kang sariling path. Kung siya ay nagiging katitisuran, so be it. Ay merong pagkakataon na you come in the right picture. I can think of Yeshua, ang ating Panginoong Jesus. Nung siya po ay nandito sa earthly ministry, hindi niya pinapakialaman ang lahat ng mga nasa paligid niya. Hindi po siya matanong. Kaya makita mo yung mga sinners, yung mga prostitutes, they eat with him. Andyan siya, kumakain siya, andyan ang mga tao next to him. Pero alam niya, mali yung mga buhay ng mga to. Pero he just eat. He waits sa kita nila, may mga darating na Magdalena sa kanya. Ano po ang gagawin ko? Panginoon, ayaw ko na po itong ginagawa ko. Ayun, napapalaya niya. Pero hindi niya hinahanap ang mga yan. Di po ba? Even sa mga habilin niya sa mga disipulo, nung sinend niya 2x2, sabi niya, huwag kayong kakausap ni numan sa daan. Kundi pumunta kayo, kumatok kayo sa bahay-bahay kung sino yung magpapatuloy sa inyo. Tingnan mo, very specific ang mission na binibigay niya sa atin. Kaya sa atin, nandito tayo sa path na ito. May mga co-workers tayo, nasa daan ng mga yan Hanggang hindi niya tayo dinala doon sa sino talaga yung taong dadalhin tayo ng Panginoon para we can make a difference. We do not create enemy for no reason. Kasi pag pinansin natin yan, do maling-mali ang ginagawa. Pag pinansin natin yan, ay you will only create enemy. Pero kung hintayin natin yung sabi, nagpupunta ka rin pala sa church? Yung pupunta po ako sa church. Ayan, yung simula na yan. Until do sa the Lord, if He wants us to reach that person, will make a way para tayo mag-share dyan. But not immediately, para tayong mga forces na may reign, nakaganon po yung natin, dapat focus lang tayo sa pinapagawa ng ating Panginoong. Yes. Yun. Just wait for the right moment. Alright, maraming salamat po Pastor Ram sa kapaliwanagan at sa lahat po ng aming mga kapatiran or mga kapatiran po na nagpadala ng mga katanungan, clarifications, and comments. Maraming salamat po. Nawa ay na-bless po ang bawat isa sa atin sa ating pong Tuesday episode ng The Bible Cafe. Alright, bago po kami tuloy ang magpaalam, Brother Manny or Brother Joseph, any parting words or any greetings na gusto niyo pong basahin sa ating pong mga kapatiran? Yes, nagpapasalamat din po kami sa mga kapatid po namin sa Calvary Chapel, sa pagsuporta nyo, sa panonood at pakikinig, and also sending your comments and question. Maraming salamat po at hoping that na-bless din po kayo. Ganun na din po sa mga friends sa Facebook. Salamat din po sa inyong pakikinig at panonood. Yun lamang po. Yes. Yan po, meron pong pahabol na pagbati si Sister Violeta the Twin. Yan po, Pastor, hindi po daw siya naka-attend kasi may work siya sa birthday party nyo. Tapos si Brother Bear Libranda, nanonood din. Si Gerald Talicol Giron. Ayan. Hello po, good morning. Si Clarita Ecerda. Tsaka si Sister Rosana Di Guzman, may request siya na yung kapatid niya raw ay merong operation sa surgery sa lungs at heart. Yan po. Ito po, salamat po sa inyong pag-antabay sa programang ito, The Bible Cafe. Maraming salamat po si Brother Joseph po. Alright. At Ma'am Rosana Di Guzman, thank you for asking for this prayer request para po sa inyong kapatid. We will definitely pray para po sa inyong kapatid, but in our personal prayers po, because we don't usually close in prayer sa ating pong episode. At salamat po minsan pa sa ating Panginoon na binigyan tayo ng pagkakataon po na ito na makapag-program even sa Leader News Philippines sa pangungunan ni Sir Errol. Maraming salamat po Sir Errol, and even kila Sir Oliver at Sir Ace. Maraming salamat din po. Nawa ay patuloy pa po kayong gamitin, bigyan ng kalakasan ng ating Panginoon. At si Brother Andy din po ito, hopefully to see you again at Adonai willing tomorrow, and reminding us all that man shall not live
by bread alone, but by every word that comes out from the mouth of Yahweh. Okay. Oh yes, all right. Salamat mga kapatid. Brother Manny, Brother Joseph, Brother Andy. Salamat po sa inyong Thank you rin po, pagdaan. Pastor. Yan, salamat din po. Ingat lang po sa inyong pag-drive, pag-uwi mamaya. Yes, Sister Rosana, we will definitely pray for your brother ba? Kapatid? Kapatid po niya, Pastor. Sister. Yes. Sister. Okay, we will definitely pray for her. Send lang po kung anong pangalan niya para specifically we can pray for her. Okay, let me read ang ating mga huling huling messages. Thank you po mga kapatid, Shalom and Maranatha coming from Prema Canlapan. Shalom coming from Cory, Guevara, Olay, yeah. Collado. And kay Brother Ed Mosqueda, pray for Brother Alan. Ako Awan. Brother Alan. Ano ba to? Pray for Brother Alan, sabi ni Brother Ed. Okay. Alright naman, sabi ni Brother Alan naman, thanks to all brothers and sisters who are watching, supporting Yes. Bible Cafe. Shalom and God bless Brother Alan, mamaya or later this afternoon, ayusin natin tong screen. Kasi meron na tayong green screen si Brother Alan ay na-occupy lang siya, but may gagalaw na din dito sa likod ko tomorrow, hopefully. Anyways, Sister Rosana, Sunflowers, Shalom, Shalom. Si Sister Clarita Ezerda, nabasa na yata ito. Nabasa. Good morning, Pastor. Watching, God bless. Salamat din po. Alright. Salamat si Brother Raymond, si Raymond Gambawa na watching po sa atin ngayon. But anyway, salamat po sa inyong panonood, pagantabay, even staying with us sa 1.5 hour na ito. Ako, 1.5, parang ang bilis na ngayon. Oo nga po. Nasanay tayo sa 2 hours. Yes. Anyways, Opo. sila 3 days na makakapag-usap po tayo dito sa we can be together again sa ating Bible Cafe community. Nanawa magkaroon tayo ng sariling community para halimbawa yung moment kahapon na walang broadcast, we can easily disseminate, ma-update ang bawat isa. Yes. Again, salamat po sa inyong pagantabay, staying with us. Kanina ang proverb natin simply comparing again ang righteous from the wicked at saka yung tiyaga, huwag po tayong mainggit kung ano yung nakikita nating meron ang mga unbelievers. Yan ay hindi natin alam, bunga yan ng kasi mga kalikuan, mga pandaraya na meron sila, yan natin sila. Basta kung ano yung ginagawa natin na matuwid, magtiyaga lang po tayo dyan. Amen. At ang magiging bunga niyan, yan po ay may enjoy natin, may kapayapaan at meron pa tayong kagalakan sa ating pagiging Kristiyano. One day at a time. At huwag nating isipin na tama na ang ating ginagawa, kundi marunong din tayong makinig sa mga sinasabi o mga counsel ng mga, especially mga godly people around us. Ayan. Salamat po. As we always say, mabuhay po tayo sa pangalan ng ating Panginoong Yahweh. Si Pastor Ram Gambo po ito, once again. Everyone, may I say shalom. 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 Yahweh telling people His 7 feasts. Therefore hear me now, my children, and do not depart from the words of my mouth. There is no longer Jews or Gentiles. We are all in this one fold because we entered through our belief. Keep your heart with all diligence, for out of it spring the issues of life. The Bible is teaching us about the urgency of time. Sa pagtanggap kay Kristo na siyang na tagapagligtas,